Magandang buhay mga kaibigan, this is Bronola, yung negrang lakbatsero. Kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, then hit that subscribe button and smash that bell for my upcoming vlogs and adventures. And today, we are going to Dasmarinas Cavite para umattend ng seminar about video editing. Let's go! Woo! New in creating content, syempre, we'll take all opportunities para to learn new something, di ba? One of my friends tagged me sa post sa Facebook, kaya I'm grabbing this opportunity para makasali. So also, para at least may matutunan tayo na bago, para maybe in the future, I'll teach you how to edit. So much traffic here in the Philippines. Sabi kasi ni Waze, 1 hour lang yung biyahe, pero grabe, inaabot ako ng almost 2.5 hours. Kaya dapat guys, huwag tayong maniniwala kay Waze. Parang pag-ibig lang yan. Dapat hindi tayo lagi naniniwala. Anyway, one ride away. Isa pang jeep, tapos isa pang tricycle. On the way na ako dun sa seminar. Medyo late na, pero alam ko everything will be worth it. Magaling dun. Cheers! And I'm currently here sa 8 Anchors. Ganda ng place. Sulit na sulit yung bayad. Let's start. Sobrang late na ako. 2.5 hours na. Let's go! Ito po. Sige po. Firmahan nyo na lang. You can proceed. Mar, M-A-R. 2 hours later. It's already lunchtime and maganda yung mga natutunan. Marami silang mga techniques na binigay dito. And one good thing na binigay nila is nagbigay din sila ng notebooks and pen. Alam naman natin mga kaibigan na pagdating sa mga ganitong klase mga seminars or anything na pag-uusapan, almost 10% or 20% lang yung na-retain natin. Kaya mas maganda mag-jot down notes tayo para at least pag binalikan natin yung mga notes, maaalala natin yung mga tinuro or mga informations na kailangan natin. So ibang mga tinuro nila medyo advanced, yung iba medyo basic lang. Pero one good thing dito is tinuturo nila is yung base sa experience nila. Marami pang pag-uusapan ngayong hapon. Magla-lunch muna kami and laters guys. It's almost the end of the seminar and I won a raffle. Kumukuha na kami ng certificate. Uy, naka-record din. Congrats. Pereira Ace. So we are already done sa seminar. Picture taking na lang. Tapos pauwi na. Sobrang great experience. Ang dami ko natutunan. Nanalo pa ako ng flash drive. Hopefully sa next seminar, mas marami pa akong matutunan. And hopefully next time guys, meron din akong share sa inyo when it comes to editing. Especially if you're using Adobe Premiere Pro. I'm here with Angelo, Bronola. Siya yung nag-set up ng seminar. So, ano yung mga masasabi mo sa mga aspiring videographer and also gagawa ng mga wedding films? Yan, guys, pag nag-video kayo, nag-start kayo sa event, it's no coming back, guys. What's up? Yo! Yun. Continue shooting na, lagi kayo mag-shoot. Shoot with passion. Yeah. Maraming salamat. Thank you, pinsan. Saan yung ano nyo? May jeep dyan. So that's the end of it. I'm about to go home and I really enjoy yung seminar namin. Hopefully guys, kung meron kayong mga opportunities na makasama sa mga ganitong klaseng seminar, then go for it. Huwag kayong matakot gumastos, huwag kayong matakot pumunta sa mga malalayong lugar.
Especially kung alam nyo may matututunan kayo, and especially kung alam nyo gusto nyo i-improve yung sarili nyo pagdating sa ganitong klaseng field. Again, don't forget to hit like, subscribe, and comment down below to my channel. And just in case meron kayong mga seminars na atinan, let me know para at least makasama din ako since I want to improve myself when it comes to video editing. So this is Bronola, ang yung Negrong Lakwachero, and see you in my next adventure. Peace out! 3 hours pa ako pa uwi ng Manila. Bye-bye! See ya! I almost forgot mga kaibigan. While I'm editing this video, nakalimutan ko pasalamatan yung Solidify sa magandang workshop, and also thank you for this flash drive. Napakaganda wooden flash drive. Yan, hindi ko alam kung ilang gig yung mga loots na magagamit ko for color grading is here. So, napaka-importante yung naman ito. And also, thank you sa certificate. Bayan, hirap. Yan, thank you sa certificate. This is a great opportunity na makakuha ng ganitong klaseng certificate. Thank you very much, Angelo, Bronola, Nemerson Catipon, and also Jawi Ramalyosa. So guys, just in case you wanna book weddings, birthday, events, debut, I'll just post their page sa details sa baba. Marami akong natutunan sa workshop, and isa sa mga pinaka-importante natutunan ko is always believe in yourself. Shoot lang ng shoot, kuha lang ng kuha, mapapractice din yan, mamamaster din natin yung mga ganyang klaseng bagay. And kagaya nga nasabi ni Peter McKinnon, syempre as a starter, done is always better than perfection. Create lang tayo ng content, and pinaka-importante din is we need to love what we are doing. Until next vlog, see ya!